Good morning. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Single TV's 1 News, Radio 5 and 1PH. Kinumpiska ng mga otoridad ang peke at mga hiniram na quarantine passes ng mga residenteng namamalengke o mamamalengke sana sa Blumentritt. Ang mga violators hindi na rin pinapapasok sa pamilihan. Narito po ang report ni Justin Punsalang. Mas mahigpit na ang pag-check ng mga nagbabantay na pulis at barangay volunteer sa Blumentritt Market. Kasabay ito ng ipinatutupad na window hours doon kung saan may nakatakdang oras para mamili ang mga taga-Maynila, ang mga hindi residente ng lungsod at mga wholesale buyers. Hindi pinapayagang makapasok ng palengke ang mga residenteng may peking pass o gumagamit ng quarantine pass na hindi naman nakapangalan sa kanila. Kinukumpiska ito ng mga otoridad para matiyak na hindi na muling magagamit. Meron po mga hindi kanila yung quarantine pass. May nahuhuli po kami na peke yung quarantine pass. Hinahanapan po, pag wala po kasing picture yung quarantine pass, hinahanapan po namin ng patunay, ng valid ID na kanila yung quarantine pass. Ang mga senior citizens naman talagang hindi na pinapayagang makapasok sa palengke kahit na mayroon silang dalang quarantine pass. Meron naman po kaming tao, minsan pag malapit lang po, sila na po ang bumibili para doon sa senior para hindi na po pumasok. Wala mang magawa, tinanggap na lang nila lolo at lola ang mga bagong patakaran. Sinihika lang yung bata, bibili ko lang ng gamot. Sinusumpong lang ng hikay. Ma'am, kasi bawal po ang mga senior pumasok ngayon, ma'am. O sige, di ba na. Habang ang lolang ito naman, nagpabili na lang sa kapitbahay. Para makaiwas sa dami ng tao, ang ibang mamimili 3:00 pa lang ng madaling araw, pumila na. Kasi po pag dating ng, kunyari 5 po ang pasukan, sobrang dami na po ng tao. Mahirap po makipagsiksikan. Ang lalaki namang ito hindi pinayagang makapamili dahil residente siya ng Caloocan. Sa hapon pa kasi ang schedule ng mga non-Manila residents. Hindi namin na alam eh. Kung alam namin, hindi na kami punta ng ganito kaaga. Hindi na alam kung anong gagawin namin ngayon. So, kung ganyan talagang regulasyon, sumunod tayo. Samantala, ang ilang tindahan sa Blumentritt Market naglagay na ng makeshift na lababo sa labas ng kanilang pwesto na pwedeng paghugasan ng kamay ng mga mamimili. Justine Punsalang, News 5. Himay naman po natin ang updates ng IATF kaugnay ng pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 crisis. At makakausap natin live si Maricel Halili. Mase, unang-una yung posibilidad ng pag-lift ng enhanced community quarantine, meron bang connection doon sa posibilidad na yon yung dami ng nag-recover sa COVID-19 versus yung mga namatay kahapon? Bok, ang paliwanag dyan ng tagapagsalita ng IATF na si Secretary Carlo Nograles, yung pagdami ng recoveries as compared doon sa number of deaths natin, nakikita lang natin dito na mas napapabilis yung medical intervention because gaya nga nung mga sinasabi nila doon sa reports, mas dumadami na kasi o lumalaki na yung capacity ng bansa para makapag-test noong mga individuals na suspected na infection nitong virus. Kaya mas dumadami din yung bilang ng ating recoveries. Of course, kasama siya doon sa mga factors na kinoconsider sa paglilift noong enhanced community quarantine na dapat matatapos by April 30. Pero isa doon sa ipinunto ni Secretary Nograles kanina, ang initial report kasi out of doon sa total number of tests na ginagawa natin, nasa 17 to 18% doon yung nagpa-positive. Pero base daw doon sa report na natanggap ng IATF or presentation sa IATF meeting kahapon, meron daw na i-present sa kanila na bumaba na ng 15% yung dami ng mga individuals na nagpa-positive. But of course, this is still inconclusive, kaya naghahanap pa sila ng mga additional figures and data to support this. Tsaka yung dividend kasi natin, kumbaga yung number of confirmed positive natin, nagbabago pa yan habang lumalaki yung bilang ng ating mga testing facilities tsaka yung availability ng test kits. So hindi pa siya nga ganun ka-conclusive. Yes, tama ka dyan, Bok. At saka, kasi sa ngayon, nasa 16 test labs pa lang tayo nadagdagan ng isa. Pero marami pa rin yung pending na test labs na kailangan pa rin i-certify ng DOH.
Any word from Malacanang and from the IATF doon sa yung pagtatapos ng ECQ, yung quarantine natin sa Abril at 30? Ito ba'y ma-extend? Ito ba'y ma-enhance lalo? O ito ba'y mamomodify? Is there any decision yet? Ang sinasabi ng IATF book, syempre kinukonsidera nila yung ilang mga factors kagaya ng mga health aspect, yung economy, social, security, kabilang yan dun sa mga binabalanse nila kung kakayanin na ba natin na i-lift yung enhanced community quarantine by April 30. Pero ang sigurado, by Monday, sa meeting ng IATF, magpe-present yung grupo na inatasan ng Pangulong Duterte ng maging plano kung ano yung magiging post-April 30 scenario. Kung sakaling ililift ba natin yung ECQ, ano yung mga bagong panuntunan or do's and don'ts para magkaroon tayo ng tinatawag natin na new normal. Kasi hindi naman pwede na after nung pagpapatupad ng ECQ, bukas na lahat. Most likely, although hindi pa naman ito sigurado, baka magkaroon tayo ng selective na lifting. Yung proposal nga ng economic team na unti-unti yung pagbubukas ng establishments because malaki na rin naman yung impact nito sa economy. So by Monday, mas magkakaroon ng clearer picture dahil dyan na ipepresent and expected na within the week, by next week, baka magkaroon na rin ng desisyon kung aaprubahan kung ano man yung magiging recommendation sa IATF. Okay, Buktas, may nabanggit si Cabsec Nograles na bagong resolusyon ng IATF. Ano po yung mga salient points ito? Dito, binigyang punto dun sa resolution, yung una sa lahat, yung mga foreign ship na meron daw lulan ng mga Filipino crew, papayagan sila na mag-dock dito sa Pantalan sa Manila. Pati yung kung meron man silang mga kasama ng mga foreign crew, papayagan din na makabalik sa kanilang mga bansa provided na matatapos muna nila yung kanilang 14-day quarantine. Yung ship din na papayagan na dumaong dito sa ating mga pantalan, sila rin yung magmimistulang mga quarantine sites nitong mga Filipino crews na ito. Aside doon, sinabi rin na inaatasan yung DOH to finalize na nga yung mga panuntunan sa paggamit ng mga rapid test kits. And binigyang diin na rin sa resolusyong ito na kailangan ng gamitin yung termino na ginagamit ngayon ng WHO. Yun yung break in kasi nagsimula na yung press briefing ni Presidential Spokesman Harry Roque, so we'll have to pass the screen on to Harry Roque. Maraming salamat, Maricel Halili. At pakinggan po natin ang briefing ni Presidential Spokesman Harry Roque sa Malacanang. Meron lang po tayong konting problema dahil hindi ata lumalabas ang ating mga graph. So sana po ay ma-address ng ating technical itong problemang ito. Pero ganun pa man, ang mabuting balita naman po ay habang dumadami naman ang kaso ng mga COVID, dumadami rin yung mga numero na nakaka-recover o gumagaling sa sakit ng COVID. Tignan mo po na natin kung maayos natin ang ating technical glitch dahil para tuluyang maintindihan ng ating taong bayan kung ano na ang mga nangyayari ngayon sa atin. No? Anyway, siguro po balikan natin ang ating mga graphs, no? Pero ano naman po ang ginawa ng ating gobyerno, no? Dahil alam naman po natin na dahil ang ECQ ang tanging pamamaraan para tayo po ay mapabagal yung pagkalat ng sakit, napakasakit din po niyan sa ating mga kababayan dahil wala nga po tayong mga hanap buhay. So babalik po ako sa kauna-unahang graph. Ito po yung graph na minention ko, yung pulang linya po ay nagpapakita na hindi po maling graph yung napapakita natin, no? Yan, tama na yan, no? Yung pula po ay nagpapakita na kung hindi po tayo nag-extend ng ating ECQ, napakadami po sanang kaso ng COVID ang nagkaroon tayo sa ating bayan. Pero dahil nagkaroon po tayo ng continuation, makikita po natin na ito po, no, yung pinakamababang linya, yan po ang ating inaasahan, no,
yung malaking pagbawas sa kaso ng COVID dahil nga po pinagpatuloy natin ang ECQ. Itong susunod naman pong graph ay nagpapakita na ng mga bagong mga kumpirmadong kaso ng COVID-19. Nakikita po natin na tumaas, bumaba at pataas pa rin po ang COVID. Nakakalungkot po na bagamat tayo po ay nag-extend ng ECQ, ay hindi pa rin natin nafa-flatten ang curve. Kaya nga po paulit-ulit nating sinasabi, kinakailangan lahat tayo maging homeliners, wala na pong ibang pamamaraan para mapabagal ang pagkalat ng sakit na ito kung hindi po sa pamamagitan ng ECQ at ng social distancing. Okay, ang susunod naman po nating graph ay nagpapakita nung tala ng mga bagong mga namatay dahil sa COVID-19. At nakikita po natin na bagamat meron pong pagbaba sa punto ng matapos ng mahal na araw hanggang ngayon, ay hindi pa rin po tuluyan yan na bumaba. Importante po ngayon na lalo pa nating paintingin ang ating ECQ sa darating na linggo. Now, siyempre, ang sabi ko nga po kanina, yung mabuting balita, na napakadami naman po ngayong mga nagre-recover sa sakit na ito. Ibig sabihin, tamaan man tayo, may pag-asa po na tayo gagaling, pero mas mabuti po na iwasan na nating tayo magkasakit, manatili po sa ating mga kanya-kanyang mga tahanan. Now, ano naman po ang ginawa na ng gobyerno, no? Well, alam nyo naman po, unang-una, doon sa ating ang ating gobyerno ay dalawa pong ginagamit para matulungan at ibsan ang kahirapan ng ating mga kababayan dahil hindi nga po tayo nakapagtrabaho habang tayo ay nasa ECQ. Well, unang-una muna, no, bago yung mga ayuda na binibigay ng ating gobyerno, meron tayong tinatawag na mga monetary policies, no? Yung ating central bank po ay nagbaba ng reserve requirements para mas marami pong pwedeng ipautang at mas marami pong salapi na umiikot sa ating ekonomiya. So far po, nagbaba po ang central bank ng kanyang reserve requirement sa mga bangko ng 2%. Kada porsyento po equivalent sa 110 billion at ang suma total po ngayon ay meron tayong 220 billion na salapi na umiikot para po maibsan ang kahirapan ng ating mga kababayan. Bukod pa po dito, ginagamit din po natin yung national budget, yung mga serbisyo at mga biyaya, tulong na nanggagaling sa gobyerno. Nandiyan na po yung mga food packs na na-deliver ng ating DSWD, 401,301. Nandiyan po yung 65 billion na na-distribute na natin, na galing po yan sa SAP na naisabatas po ng Bayanihan Act. Nariyan din po ang ating tulong galing sa Department of Labor and Employment. Nakatulong na po tayo sa 118,086 na mga manggagawa dun sa mga informal sector. Ito po yung mga nagtitinda sa palengke, mga hindi rehistrado sa mga employers, no? At tayo po ay namigay na ng halagang 206 million pesos galing po sa DOLE sa pamamagitan ng programang Tupad dun po sa mga informal workers ng ating ekonomiya. Para naman po doon sa formal workers o yung mga nagtatrabaho sa formal na sektor ng ating ekonomiya, meron na po tayong nabigyan ng biyaya na 167,941 na mga manggagawa. At nakabigay na po tayo sa pamamagitan ng COVID-19 Adjustment Measures Program or CAMP ng 840 million pesos dito sa mga manggagawa sa formal na sektor. Lahat po ito ay dahil naiintindihan natin na kung hindi magtatrabaho ang mga manggagawa, walang kakainin ang kanilang mga pamilya. So sinasagot na po ng gobyerno, no, galing po sa national budget ang mga pangangailangan ng pinakamahihirap na ating mga kababayan. Pero bukod po dyan, hindi lang po yung mga pinakamahihirap ang ating binibigyan ng biyaya, no? Pati po yung mga maliliit na mga negosyante, yung small and medium enterprises, ay binigyan na po natin ng 50 billion sa pamamagitan ng salary subsidy, no?
At gaya po ng mga programa para sa mga mahihirap, magkakaroon po ng 5,000 to 8,000 pesos per month for 2 months ang mga nagtatrabaho sa mga small and medium enterprises dahil ito nga po ay sa katotohanan na dahil sa expanded community quarantine hindi po nakapagtrabaho yung mga empleyado ng mga maliliit na mga negosyo. Bukod po dyan, yung ating mga GOCCs, gaya po ng GSIS, ay nag-extend na po ng mga pautang sa kanilang mga miyembro. Ang GSIS, ang SSS at ang Pag-ibig po ay nagpautang sa kanilang mga miyembro ng halagang 20,000 pesos. Ang Pag-ibig po, nagbigay rin ng 3-month moratorium para dun sa pagbabayad ng interes sa mga housing loans. No? At sa transport sectors naman, ang DOTR po ay nambigay na ng tulong pinansyal 5 to 8,000 pesos din kada buwan sa 15,854 na mga tsuper ng jeepney, bus at mga motorsiklo. Sa PhilHealth naman po, sa period ng February 1, 2020 hanggang April 14, 2020, wala pong binayaran o babayaran ang mga nagkaroon ng COVID-19. Simula po ng April 15, meron pong tinatawag na case rate o package rate na babayaran ang PhilHealth at ito naman po ay hanggang 700,000 pesos para sa severe kaso ng mga pneumonias. Ang ating mga OFWs ay binigyan din ng tulong ng ating OWA at as of April 15 po, meron ng 10,240 OFWs na nabigyan ng ayuda ng ating gobyerno. Meron pong 2,641 na mga OFWs na nabigyan ng temporary shelters. Meron na rin pong 3,347 OFWs na natulungan ng libreng transportasyon. At meron pong 3,688 seafarers na nabigyan ng food pack sa pamamagitan ng Tulong Marino Program. Meron pong mga 564 OFWs na stranded sa Clark na nabigyan ng pagkain, akomodasyon at tulong sa transportasyon. Ang suma total, meron na po tayong 96.53 million na na-release para sa 9,653 OFWs na tagsa 10,000 po kada isa as part dong sa tinatawag na programang Benefits Availment Program, BAP, ng COVID-19 Relief Assistance. Lahat po ito ay dahil nga kinakailangan mabigyan ng pagkain at iba pang mga pangangailangan ang lahat ng Pilipino bagamat tayo po ay nag-ECQ para po masalba ang buhay ng ating mga kababayan. Ang sabi nga po ng World Bank, ang impact ng lockdown ay patuloy. Kinakailangan pong ipatuloy ang social distancing. Kinakailangan isalba natin ang mahigit kumulang 100,000 lives at kinakailangan bigyan natin ng oras at panahon para ang ating health system ay magkaroon ng pagkakataon na magbigay ng serbisyo sa lahat ng mga ngailangan. Ulitin ko po, yung ECQ, pinabagal lang ang pagkalat ng sakit dahil hinahanda po natin yung ating health system para magbigay ng serbisyo sa napakadami pang po pwedeng magkasakit ng COVID-19. But ang mensahe po ng Presidente, gagamitin po natin ang pondo ng taong bayan kung kinakailangan. Sabi nga po ni Presidente nung Tuesday, kung kinakailangan, ititigil niya ang lahat ng infrastructure projects kung kinakailangan gastusin ng pondo ng bayan para magkaroon ng pagkain at iba pang mga pangangailangan ang ating mga kababayan. Sagot po tayo ni Presidente Digong. Now, siguro po ngayon, titigil na ako at sasagutin ko na po ang mga katanungan galing po sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps. Si Joseph Morong atang unang magtatanong. Joseph? Hello, sir. Yes, Hi, Joseph. sir. Good morning. Good morning. All right. Okay, sir, yun po muna sa ECQ sa April 30, no? Do you think that we can flatten the curve before or on April 30? Well, sa available data po natin, and April 30 is only 1 week away, sa ngayon po, hindi pa po natin na-flatten ang curve. No? At in an ideal world, Joseph, no, habang hindi natin na-flatten ang curve, in an ideal world, dapat ipagpatuloy ang ECQ. Pero ang realidad nga, kinakailangan din magkaroon ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Kaya ngayon pa lang po ay nag-uusap na ang IATF, ang miyembro ng gabinete,
at nag-explore ng mga options kung papaano nga ang gagawin. No? Pwedeng ipagpatuloy ang ECQ, pwedeng magkaroon ng modified ECQ, pero gaya ng sinabi ko nung huling press briefing natin, humahanap tayo ng balanse between yung obligasyon ng Estado na protektahan ang kalusugan ng mga mamamayan, doon naman sa karapatan ng mga mamamayan na magkaroon ng hanap buhay. Yes, sir. So do I take to mean, sir, that as far as resources go, we cannot sustain an extension? Well, hindi Kasi ko parang po wala sinasabi namang- yon. Dahil remember, dun sa Bayanihan Act na pinasa ng Kongreso, yung 205 billion ay para sa social amelioration lamang. Pero binigyan po ng kapangyarihan ng Presidente na mag-realign ng mga pondo, no? Lalong-lalo na yung galing sa mga GOCC. At ang aking huling pagkakaalam, we have at least 195 billion that we can already realign. No? Pero gaya ng aking sinabi, no? Hayaan na muna natin magkaroon ng mas malawakang talakayan sa IATF, dahil naintindihan naman natin na pinaka-importante pa rin ang buhay. Okay, sir, just one last... And that's the latest on the coronavirus crisis. For more updates, follow News 5, the Philippine Star, and Business World Online. We will return you to Malacanang, where Secretary Roque is still holding a briefing on the government's response to the coronavirus crisis. I'm Ed Lingao. We are One News. At kasama po sa mga scenarios ay yung parang pwede nating tawaging limited ECQ, no? Ang mga napakinggan ko, pwedeng magkaroon ng limited ECQ on the basis of geographic location, on the basis of comorbidity, yung mga taong may sakit, on the basis of particular industries, pero wala pa pong desisyon at malinaw naman po ang Presidente matapos ang pagpupulong na yon na pag-iisipan pa niya itong bagay na ito. All right, just last two questions, sir. Can you elaborate more on the protocol ng rapid testing dun sa mga tao na makikipagpulong kay Presidente? Well, unfortunately po, And sa that's totoo lang, disaffected. no? Let me make this very clear. We make no apologies Okay. for the fact that we are protecting the life of the President. Gagamitin po natin ang lahat ng resources na kaya nating gamitin para protektahan ang Presidente, dahil ang Presidente po hinala ng taong bayan para mamuno sa kanila, lalong-lalo na sa mga panahong krisis gaya nito. Yung rapid testing po, ginagamit kasi po ito ay mabilis at ito po ay mura compared to PCR. Kung ang PCR nga po ay mapapadali, siguro gagamitan natin ang PCR ang lahat ng gustong makipagpulong kay Presidente, pero 5 to 7 days nga po ang resulta ng PCR, so imposible. Now, ito rin po yung rapid testing kits na ang sabi ng Presidente, he is authorizing the use of the purchase of rapid testing kits using public funds despite the objections of certain quarters dahil hindi pa raw nasusunod yung probisyon ng batas na ating sinulong, yung universal healthcare, na kinakailangan may approval ng Health Technical Committee. No? Ang sabi ng Presidente, I assume full responsibility. I authorize the spending of public funds for the purchase of rapid testing kits, but they will be used in conjunction with PCR. So ang plano po ngayon, dapat magkaroon tayo ng 900,000 PCR testing and about 2.2 million rapid testing kits para magkaroon tayo ng accurate statistical sample sa extent ng pandemic sa ating bayan. Pero sir, yung accuracy nun, kasi may mga nagsasabi ng rapid test kits, not very accurate. So ibig sabihin, in terms of protecting the President, are you really protecting the President by using just the rapid tests? Well, let's just say that we're hoping that the President is more protected using rapid testing because in the first place, the PSG will not allow anyone with symptoms to come into the palace. Okay. So please understand that the rapid testing is additional safeguard, but the primary safeguard is no one who suffers from any symptoms and no one who has had any contacts with anyone with COVID-19 will be allowed into the palace. Kung papasok po ngayon sa palasyo, ako mismo, every time magpupunta rito for press briefing, meron po akong form na pinipirmahan. At ang tanong doon ay, nagkaroon na ba ako ng COVID? Kung ako po ay nag-testing sa COVID? Kung ako po ay bumisita sa kahit anong hospital? Kung ako ay bumisita sa kahit sinong may COVID? At syempre po, kapag sagot mo, yes, dyan,
hindi ka papapasukin ng palasyo. So, kapag ang sagot mo ay no at wala kang simptomas at wala kang exposure sa tao na nagkaroon ng COVID-19, bibigyan ka pa rin ng rapid testing bilang additional safeguard to protect the health of the President. Sir, last questions na lang on the resources. Ang sinasabi naman ni Presidente yung CCP and PICC, medyo sa super dulo na yan, di ba? Yes, But if of we do course. run out of resources, why did the President specifically mention CCP and PICC No as reason. assets that can be sold? No reason. I think it's just to emphasize that we have to sell physical assets. He will, because he will give primary importance to the health of the people. Mas mahalaga po ang kalusugan ng ating kababayan. Kung kinakailangan, ibebenta niya yung mga infrastrukturang yan para gamitin ang proceeds sa pangangalaga ng kalusugan ng mga kababayan natin. All right, sir. Sir, before the COVID issue, I understand, and I don't know, na may talks at least sa dalawang auction houses to auction yung Marcos jewelries. Is the government open to selling the Marcos jewelries just in case we need the money? I think even before the COVID-19 pandemic, that's already an option being pursued by government. Okay. Thank you for your time, sir. Thank you, Joseph. Next question. Rocky? Opo. Secretary, question from Tina Mendez of Philippine Star. Ano daw po comment from Malacanang on the move of the National Democratic Front of the Philippines to call the attention of the United Nations on the alleged atrocities committed by the government during the ceasefire while there is a COVID-19 crisis. Nagsubmit daw po ng letter ang NDFP sa UN Secretary General Antonio Guterres claiming that the armed forces and the PMP committed offensive military operations from March 16, 2020 to April 15, 2020 in 196 villages of 96 towns in gross violation of their own unilateral ceasefire declaration. Well, hindi po namin makokontrol kung anong gagawin ng NDF. Gawin po nila ang lahat ng gusto nilang gawin. However, as a lawyer, as a professor of international law, I can assure you, hindi po yan papansinin ng UN Secretary General. Bakit po? Alam niyo po, may mga batas na umiiral kapag meron pong labanan. Dalawa po yan, pang-international armed conflict, pang non-international armed conflict, Geneva Conventions, and additional protocols. Kaya po meron tayong ibang mga batas na umiiral sa labanan na hindi po pang-international, kasi po ayaw ng mga bansa sa daigdig na bigyan ng kahit anong status ang kanilang mga kalaban na mga domestic gaya ng NPA at CPP. So sa atin po, ang buong daigdig nagkaisa, kriminal pa rin po ang mga grupo gaya ng CPP at NPA at kahit ano pong gawin nila, tatratuhin pa silang kriminal. Kaya nga po naniniwala ko wala pong gagawin ang UN SecGen dyan dahil hindi naman po nagpoprotekta ng mga kriminal ang UN system. Okay. Ang tanong mula kay Belia Carriason ng Bandera, reaction daw po ng palasyo sa desisyon ni US President Donald Trump to stop yung funding sa World Health Organization. Magkakos ba ito ng concern since at stake yung worldwide campaign against the pandemic? It's not for the Philippine President to tell other presidents what to do. Pero tayo po, suportado po natin ang WHO dahil nakita naman po natin na kung wala pong WHO, wala pong namuno sa coordination dito sa laban natin sa sakit ng COVID-19. So sana po lahat ng bansa ng daigdig ipagpatuloy po ang kanilang kooperasyon sa WHO at importante rin po ang pagbibigay ng pondo sa WHO. As far as the Philippines is concerned, we stand committed to the WHO and we will give our contribution when the need arises. Okay, yung second question ni Belia, basahin ko na rin, although alam ko po meron ng update dito ang Marikina City. Yung decision daw po niya ng Marikina City Mayor Marcy Chidoro to push through with the opening of the city's testing center. As far as the